everyone, this is Cindy and welcome to Sin's Haven and Garden. Season na naman ng heirloom tomatoes at syempre marami na naman akong pinunla. Taon-taon ay ganito ang gawain ko kapag ganitong panahon para syempre mas marami akong maani. At dahil nga ang dami kong pinunla ay kulang na naman ang mga container ko na taniman. Hindi na bago yan. Lagi talagang maraming sobra at tinatanim ko sa ground yung iba. At ito nga at magbubungkal ako dito sa tabi ng bakod ng pwedeng pagtaniman. Medyo clay na may halong buhangin ang lupa dito. Okay din taniman ng ganito. Sa experience ko 2 years ago, nagtanim ako sa mabuhangin na lupa at naging productive yung mga tinanim ko. Kaya susubukan ko ulit dito. May mga halo ding mga bato pero hindi naman malalaki. Ang kagandahan sa ganitong klase ng lupa ay hindi mai-stack ang tubig kahit umuulan ng ilang araw. Buhaghag at madaling lumubog ang tubig. Hindi mabababad ang ugat ng mga kamatis. Lalagyan ko na rin ng bakod para hindi hukayin ng mga alaga naming aso at pusa. Gagamit lang ako ng mga lumang kawayan pang poste. Madali lang ibaon itong mga kawayan kasi clay na malambot ang ilalim ng lupa. Hindi naman ako masyadong nahirapan. Ang gagamitin kong pangbakod ay net na dati ko rin gamit dun sa dati naming garden. Matibay din ito at tumatagal ng ilang taon, basta wag lang mapupunit. Itatali ko ng zip ties sa mga kawayan para magsilbing bakod. Mas mura ang ganito kaysa dun sa mga nabibili na pangbakod talaga sa garden. Medyo mas matrabaho nga lang, pero sulit din naman kasi matagal magagamit. Tatabunan ko na lang ng buhangin itong nakalaylay na sobra sa baba. Hindi lang proteksyon ito sa mga alaga nating hayop. Para sa akin, maganda rin tignan kapag ganito na nakabakod, kahit mababa lang. At ito yung mga itatanim ko. Medyo malalaki na nga at namumulaklak na yung iba. At maglalagay din ako ng pinaghalong vermicast at cow manure sa mga puno. Ito na yung magsisilbing pataba ng kamatis sa una. Tapos lalagyan ko ulit ng pataba after 2 weeks. Matakaw kasi sa nutrients ang kamatis. Kaya dapat laging alalayan ng pataba, lalo na kapag hindi ganun kalusog ang lupa.
Dapat nga pala ay itanim ng mas malalim ang kamatis para mas dumami ang ugat. Tanggalin din ang mga dahon sa baba at yung mga sasayad sa lupa para hindi madaling magkasakit. Tapos ay tabunan ng mataas ang puno. Ngayon naman ay maglalagay ako ng mulch at ang gamit ko ay itong coco fiber. Nahingi ko ito sa planta ng coco peat. Pwede rin gumamit ng plastic mulch o mga tuyong dahon o bulok na ipa. Ang gamit naman ng mulch ay para hindi madaling matuyo ang lupa at proteksyon na rin sa talsik ng putik kapag umuulan. Hindi rin mabilis tubuan ng damo kapag may mulch at hindi hinuhukay ng mga pusa. Pagkatapos ay diniligan ko ng tubig na may halong fermented plant juice, pangpalusog ng mga dahon. Pagkatapos ng ilang araw ay namulaklak na nga at namumunga na ang ilang cherry tomatoes. O diba, ang bilis lang talaga nilang mamunga. May ginawa pa akong isang taniman sa harap naman ng bahay. Naipakita ko na ito sa aking last video. Binungkal at nilagyan ko ito ng mga vegetable scraps, mga damo at dahon-dahon. Pagkatapos ng ilang linggo ay nabulok na yung mga binaon ko at pwede nang taniman. Ganon din sa una kong pagtatanim ang proseso dito. Pagkatapos ng isang linggo ay lalagyan ko na ito ng gapangan at siguradong matangkad na itong mga ito. Medyo marami-rami pa akong itatanim sa mga susunod na araw. At syempre, hindi lang kamatis, iba't ibang gulay din at mga herbs para may sabay-sabay na maani. Sobrang mahal pa naman ng gulay ngayon dahil sa mga nagdaang bagyo. Kaya mas mainam kung may sarili tayong tanim. At hanggang dito na lang muna ang update sa bago naming garden. Until next time! Kung gusto niyo po magtanim ng iba't ibang variety ng gulay, ay nagbebenta po ako ng mga buto na galing mismo sa aking mga tanim. Bisitahin lang ang aking Facebook page for more information and how to order. Muli ay maraming salamat at sana ay may natutunan kayo. Mag-like at mag-comment kung ito ay nagustuhan nyo o kung kayo ay may mga katanungan at mga karagdagang suggestions. I-share naman upang makatulong din ito sa iba. God bless and happy planting!